Inyong milabas sa Domingo may balita ang lakwas ng pamagbaba ng unemployment rate o bilang daring alang obra king mabilog abang sa. Base king resulta ng November 2023 Labor Force Survey na ng Philippine Statistics Authority o PSA at suya king 3.6% ang unemployment rate ng Pilipinas. Tutumba sa ini kang 1.83 million a Pilipinong alang obra. Akit mo naman kang datos na ng PSA at suya king 96.4% ang employment rate o 49.64 million la rin Pilipinong ating obra. At king panuwala na naman ni metong ang business leader ay architect Brian John Manyo nung aliman makanita kasi kan in growth king pisa 7 job opportunities asahan naman kanong sustain iniya. Growth dahil na tayo wala nang restrictions so everybody can go through their businesses, lahat makakapagtrabaho na. So we are hoping that it will be a better year. Manuwala yari ni metong pang business leader at past president ng Pampanga Chamber of Commerce Incorporated o PAMCHA Irene Romero as sumulong ang employment rate. O nang i-consider ang aluwang factors kalupan na kanuning kabilya na ng panahon antimo ang El Nino, may apektuhan in supply at demand. Nung maging grabe ang El Nino, the more na mawawalan ng trabaho. Kasi kokonti yung supply, mataas ang demand. Kokonti yung supply because yung mga tao masyadong mahal ang mga bilihin kasi tataas ang inflation. Dahil ang mga farmers natin, dapat marami silang ani, bababa kasi walang tubig yung palay. Yung mga gulay natin hindi magbubunga dahil sa sobrang init. Yung mga ganon. Agpangpakang Romero makabase ini king production cycle. Nung dito ka lang manually karang products at services na ring manufacturers or businesses, mamawas lang labor force. Nasana namang Romero na maging accurate in prediction na pag-asa di king weather condition ngayon banwa. Bang alila medin and false hope thinking business sector. Agpangking Department of Science and Technology o DOST, pinakaaramdaman niya ang epekto na ng El Nino king Abril. Ako, ingke kayong Tarsuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.